Uno. Ini ka rito. Singin ka rito. Nga dun. Uno, ni. Uno, ni. Oh. Suplado si Uno. Yan na. Ayun no. Yo, what's up mga kadudskis? It's another day. It's a sunny day. Yun no. Sunny day. Yun no. So nandito tayo mga kadudskis. Paliliguan natin si Uno. Uno. Ay ito. Good dog. This is my good dog. Para makasama ka bukas sa mat. Ha? Ligo ka, burog ka na. Ngayon yung mga kadudski, may galis-galis na dahil hindi ka naliligo. Yan pala si Uno, anak ni Electro, yung ating aso dati. So, tara, paliguan muna natin siya. Let's go! Yan. Yan Uno. Naliligo na si Uno. Naliligo naman. Paliligo ka na, ito yung Yung salon. Shampoo. shampoo yung condition. Para mabango si Uno. Yan, paliliguan na siya. Yung master niya. Kung magulo Uno. Hindi Uno eh. Uno, oh, tingnan mo. Naliliguan ka oh. Ang daming tae. Nabibidyo pati tae. 2 beses na yan! Nabibidyo siya. Ano? Dito ka Uno. Ano? Diba tititan ulit? Okay na! Sige na! Ayun, no. Bye Uno. Ako sa si Uno. Let's go!